Nagbabalik po ang Let's Talk Final Set together with Honorable Ryan Singson, Vice Mayor po yan ng Vigan City. Vice Mayor, next question naman is, kumusta si Congressman Ronald Singson? Kailan siya huling nabisita? At nung last kami nagkita was the day before siya na-sentence. Kasi hindi ako pwedeng magtagal doon dahil may Vice Mayor's League kami sa Davao. Pero yun yung last time na nakita ko siya. Actually, pag landing ko nga ng Davao, nagulat ako kasi pag on ko ng telepono, andun na pumasok lahat ng mga text. Meron pa nga isa nag-text, sabi, okay lang yun, at least ganun lang. So parang ako, bakit? Ano nangyari? So yung pala, 1 year and 8 months pala yung sentence niya. So, ibig sabihin nun, hindi na kayo nakapag-usap until now? Hindi na, Derek. May nag-email lang sa akin si Derek Wong, yung kaibigan namin sa Hong Kong, at yung nasa loob ng email nga niya na Ronald is doing okay, nag-a-adjust na daw siya doon. So which is good to hear naman. Vice Mayor, reaction mo doon sa sentence ni Congressman, okay lang ba yun sa palagay mo? Tama lang ba yun? Sa akin, Derek, nung una, in-expect talaga ng pamilya was 6 months or less. Sa totoo, nagulat kami nung nabalitaan nga na 1 year and 8 months. Pero, mas mabuti na yung 1 year and 8 months kesa naman yung 3 years and above. Oo nga. So, yung 1 year and 8 months, sa totoo lang, mabilis lang yan. Yung mga araw ngayon, lumilipas, bilis eh. So, di natin alam, sooner or later, nandyan na si Kong. Hindi na rin natin mapapansin. So, kailan mo gustong bisitahin siya? Actually, yun nga yung problema, Derek. Twice a month ka lang pwedeng bumisita. Ang nakaschedule kay Ronald is 8 and the 23rd of each month. Each month. So, twice ka lang pwedeng bumisita sa kanya. Twice a month? Twice a month. Isa pang problema doon, 3 tao lang ang pwedeng bumisita doon sa araw na yon. As for example, sa 8 na yun, 3 lang pwedeng pumasok. Kunyari sa 8, 3 lang. Sa 23rd, 3 lang ulit. Yun nga yung problema namin, Derek. Sa laki ng pamilya namin, lalo na kami magkakapatid, 6 na kami. So, kailangan i-schedule yan ng maayos. Kasi, every 3 lang. So, I'm sure every visit, kailangan nandun yung mami namin. So, sa magkakapatid pa na lang, 2 na lang. Oo nga, no? So, kailangan sa pamilya, si-schedule namin yan. So, kunyari, pag may dumalaw na itong 23, kailangan sa next visitation, nakaschedule na yan kung sinong pupunta. Siguro ako na lang, Derek, para mapagbigyan ko yung mga ibang kapatid ko, napili ko na lang is last week of April. Okay, tama-tama rin yun. Pero, ano din, dapat si Goff din dapat mapaschedule din. Kasi, mapaschedule din. Napag-alaman ko, the last time na pumunta siya, hindi niya alam niya, ganun pala na twice a month lang yung pagbisita. Tapos, hindi na, tapos morning lang. Yun ang hindi ko alam, Derek, kung morning lang. Hindi ko alam kung morning or hapon, but yun pa lang ang natatanggap kong mga information. Okay. Yung monthly na, twice a month lang yung visitation. Vice Mayor, gusto ko lang muna matanong, since na-sentence si Congressman, nakapag-usap na ba kayo ni Governor? Kumusta naman siya? Paano niya natanggap ang sentence kay Congressman? Well, unang-una, syempre masama yung loob or malungkot rin naman si Governor Chavit sa nangyari. Kami rin naman lahat sa pamilya ay malungkot dahil sa nangyari. Siguro, ganun lang talaga buhay. Wake up call lang siguro to para pagbalik ni Ronald, mas maayos na siguro yung kakalabasan. Ay, kumusta na ang Fearless Promotions? Siyempre nakakulong si Congressman, so kumusta na? Actually, ang Fearless ngayon, wala na akong update, wala na akong naririnig tungkol sa Fearless Productions, kasi si Congressman Ronald ang brains ng Fearless eh. So since nawala na siya, siguro hindi na muna mag-ooperate ang Fearless Productions. O nga, nabalita rin, napag-alaman din namin na si Jo Marie Iliana happens to be business partner ninyo at a good friend pa ninyo ni Congressman, ay nowhere to found out. Totoo ba to? Actually, totoo rin, Derek. Since nung unang mga araw or mga
buwan na nakulong si congressman. Never na namin narinig si Jo Marie Iliana. Never na nag-text yan kung kamusta na si Ronald. Even for the mga lately na hearings, never na namin narinig kung kamusta na naman, kung kinakamusta na si Ronald. Never niya kinamusta si Congressman Ronald. Doon naman sumasama ang loob ko sa kanya dahil tinanggap namin siya bilang business partner. Hindi lang business partner, Derek, kundi totoong kaibigan. In-accept namin siya. Hindi ko lang maisip or anong rason niya para gawin sa amin to ni Congressman. Hanggang ngayon, hindi man lang siya sa'yo. Lalo na, kahit months lang sa'yo, di man lang siya mag-text o malang... Yun nga yung parating pumapasok sa isip ko, Derek. Andito naman ako sa Pilipinas. Pwede naman niya akong i-text anytime. Nasa kanya naman yung number ko. Pwede naman niyang anytime of the day. Pwede niyang sabihin, oh bro, kamusta si Kong? Pero wala. Ano kaya ang reason niya? Hanggang yan, ayaw niya magpakita. Yun ang hindi na natin siguro malalaman, Derek. Pero sana malaman rin natin kung ano talagang intention ni Jo Marie Iliana. Vice Mayor, ito, since nag-resign na nga si Congressman sa Kongreso at nabakante na ang kanyang seat sa Congress, being the Congressman of the 1st District of Ilocos Sur. Ngayon, alam na natin with that, magkakaroon ng special election para sa 1st District ng Ilocos Sur. At napabalita rin na tatakbo or papalit sa posisyon na yon ay walang iba kundi si Vice Mayor Ryan Singson. Vice, once and for all, totoo ba to? Tatakbo ka ba sa pagiging congressman ng 1st District ng Ilocos Sur? Actually, Derek, madami na rin na lumalakas nga yung chismis na yan. Pero ngayon, masasabi ko, Derek, hindi ako tatakbo. Unang-una, kailangan natin malaman kung sino ang gusto ng mga taga 1st District. Second, kung sino ang pipiliin ni Governor Chavit. So, for the meantime, wala naman akong plano tumakbo. Kasi lately, napapanood ka. Halos sa laman ng news, nandun ka. Radyo, TV. At kahit hindi Vigan City, pinupuntahan mo pa. Pati nga sa Magsingal na pag-open nata ng isang football field doon, nandoon ka. At sa may mga iba pang lugar, San Vicente, ayun, na nakikita ka doon. So, is it para bang, yun na ang paramdam daw na tsak tatakbo na si Vice Mayor Ryan Singson sa pagkaka-congressman? Parang nangangampanya na. Hindi. Sa totoo nun, Derek, even noon pa nung nakulong na si Congressman Ronald or nasa Hong Kong na siya, kahit out on bail siya noon, ako yung tumitingin ng mga proyekto dito sa 1st District. Sa pa yan. Ako ang nakikipag-coordinate sa opisina niya kung ano yung mga proyekto na nilalapit sa akin ng mga constituents niya from the 1st District. So, yun ang ginagawa ko. Yung pagbisita naman sa Miramar Magsingal, naimbitahan po ako doon dahil nalaman nila na football fanatic ako, or even nung bata ako, football na yung sports ko. So ako po yung naimbitahan doon. At alam naman nila na pagdating sa sports, tutulong ako. Si Governor Luis Chavit Singson, nag-usap na ba kayo? Kasi it's either you or siya raw ang tatakbo. Pero nag-usap na ba kayo? Hindi pa, Derek. Oo nga. Pero natanong namin si Governor, sabi niya, papayagan niyo ba si Vice Mayor Ryan na tatakbo? Ang sagot niya, hindi naman siya nagsasabi sa akin. O, ba't ito na? Lapitan na lang natin. Sige, subukan ko lapitan, Derek. Sige. Pero, ito, ready ka ba? Kung sakasakali, ready ka na ba sa Kongreso? Well, sa tingin ko, pwede naman, Derek, kasi ang ginagawa sa City Council, parang ginagawa rin ng mga congressman. Kung may presiding officer sila, may speaker naman sila. Mga congressman, parang same setup rin. Ang congressman gumagawa ng batas, ang City Council gumagawa rin ng batas. Yun lang, siguro maninibago lang ako, or if ever man ako yung mapili, yung scope ng titingnan kong mga lugar.
from Sinait na to Bantayan, Derek. So, lalawak yung Areas mo. areas. So, ibig sabihin, hindi mo naman sinasara ang pinto. So, may posibilidad na tatakbo. Well, lahat naman tayo, Derek, hindi naman tayo sabihin natin hypocrite, no? Na sabihin natin ayaw naman natin pumunta doon sa posisyon na yon. Siyempre, gusto rin natin dahil makakatulong tayo, hindi lang sa Vigan City, kundi buong Primero Distrito. So, siyempre, kung ano man, maganda rin. Kasi gusto natin makatulong. Pero sa Vigan, Vigan City lang. Pero pag nandun tayo sa Congress, First District ang mas madami tayong matutulungan. Kontento ka ba sa pagiging Vice Mayor mo dito sa Vigan? Enjoy na enjoy ako, Derek. Okay. Enjoy na enjoy ako pagiging Vice Mayor. Unang-una, 39 barangays, manageable. Pwede akong umikot sa 39 barangays na yan anytime. Yung pag-distribute ng tubig, yun na yung rason na rin para makapag-ikot ako sa mga barangay. Okay, Vice, we're running out of time. So this time, I'll give you the opportunity to talk sa ating mga Bigueños at mga Ilocanos na rin sa buong First District. At kasama po ang Second District, napapanood na tayo doon. Talaga? Yan, napapanood na tayo doon. So, any message or announcements? Well, unang-una, nagpapasalamat ako sa Core TV, lalong-lalo sa iyo, Derek, sa programa mong Let's Talk at binigyan nyo na naman ako ng tsansa para makapagsalita dito. Tungkol naman sa helmet ordinance, uulitin ko, wala naman po akong ibang intensyon kung hindi tingnan lang or alagaan lang ang safety ng mga Bigueño. At kung may pasaman yung ordinance o hindi, okay lang po sa akin. Kung hindi man mapasa tong ordinance, walang problema, tatanggapin ko, inspiration na lang para gumawa tayo ng mas magandang mga ordinance. Pag sa mga First District naman, kung ano yung mga tulong or mga kailangan nyo na na-promise ni Congressman Ronald Singson, pwede naman sabihin sa akin at ipapaabot ko na naman sa opisina niya. Ang problema lang ngayon na lahat ng pondo at saka projects na kay Speaker Belmonte ngayon. Siya po yung caretaker natin. So kung ano po ang pwede natin ilapit sa kanya, gawan natin ng paraan. So, kumusta naman ang relationship nyo ni Congressman Belmonte? I never met the speaker yet, Derek. But anyways, thank you so much, Vice Mayor, at syempre sa mga projects mo na yan, especially the helmet, good luck, ordinansa, at good luck para sa First District. Titingnan natin. Yeah. Thank you. Mga kaibigan, yan po si Vice Mayor Ryan Singson na ang gusto lang naman niyang gawin ngayon ay tumulong sa lahat ng mga Ilocanos. Especially dito sa Vigan, kagaya ng kanyang helmet ordinance na to, kung bakit niya ibinalik ay para lang din po sa kabutihan natin yan. It's not just because of kung ano man ang gusto niyang gawin, na sabi nga niya, pinag-isipan niya maigi ito. And besides, it's a national law, as we all know that, na kung ikaw may motor, kailangan may helmet ka rin. That's for your protection. At sa kanyang mga projects for the purified water, the electric fans, the mangroves, especially sa sports. Aba, ito, pagkakataon na ng mga Ilocanos to na ipakita naman natin na magaling talaga tayo sa football, di ba? So mga kaibigan, ako po nagpapasalamat sa inyong lahat. But before that, thank you din muna sa ating mga sponsors. Maraming salamat sa Rose Furniture. Thank you so much, Dr. Divina Veracruz Basilio of Veracruz Skin Facial and Body Care Center. Sweet and Spicy, thank you so much. Hervier Salon sa JTC Mall. Have your family, maraming salamat. And Dr. Jun and Robbie Rose Kagawan ng Kagawan Dental Clinic, maraming salamat. At syempre sa Core TV, maraming salamat. Sa mga projects po ni Vice Mayor Ryan Singson, atin na lang pong susundan ang susunod na kabanata. Thank you so much, Vice Mayor. Thank you. This is the talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle. Ako po si Derek, and this is Let's Talk. Bye, everyone.